Magandang hapon mga ka-true pards. So welcome back to another vlog. Tayo po ngayon ay mag-unbox ng ating bagong cellphone na kadi-deliver lang ngayon. Ito po, yung Huawei Nova 7i. So hindi ko alam kung anong feature nito. Bakit ba tayo umorder ng bagong cellphone? Hindi ko alam, no, kasi itong dalawang iPhone ko wala pa itong 2 years, pero ito naghahang. Hindi ko alam kung meron pang pwedeng gumawa nito. Nagkukusa na lang siyang mag-type. Ayan, nakikita nyo. Ayan, bigla siyang nagta-type ng kung ano-ano. Oh. Yan mga ka-true pards, kaya nahihirapan ako minsan pag may tumatawag o kaya nagte-text. Mahirap siyang sagutin, at the same time pag nagte-text ako, ang daming mga letters, siya mismo nagte-text. Kaya nahihirapan tayo. Ito namang isa ay hindi ko magamit, no, pag nag-LS ako kasi ayaw niyang tumanggap ng StreamYard. So, advice sa akin ng ilang mga kapatid, no, sa Team Solid kapatid at mga ka-Solid family, ay hindi talaga tumatanggap ng yung iPhone ng StreamYard. So, kailangan daw talaga ay tawag dito Android. So, Android. Kaya tayo ay nagpa-deliver ng cellphone. Yung gamit kong cam ngayon ay ito yung cellphone ni Mrs. Yung bagong model din ng Samsung. Kaya medyo maganda yung medyo HD yung kanyang camera. So, pero mas gusto ko tong Samsung. Malamang to si Mrs. yung gagamit nito para magamit ko yung bago niyang Samsung. Siguro mga wala pa tong isang buwan. So magpapalit kami kasi mas gamay ko yung Samsung kaysa sa Huawei. So abangan niyo po, mag-unbox tayo ngayon. Ayan mga ka-true pards, no? Tatanggalin natin yung plastic ng ating cellphone. Kapatid na Wingwing Tampos TV. So ito na, pwede na ako mag-LS gamit yung Android phone. Ano kaya ang laman nito mga ka-true pards? Siyempre ito yung ito yung unit, naka-plastic pa. Ang kulay niya ay ano ba kulay ito? Para siyang purple na puti, nagbo-blue, nag-iiba-iba yung kulay niya eh. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa kulay na to. So 4 po yung kanyang camera. So mga ka-true pards. So yan. Ano bang laman? So nandito na rin yung kanyang susi. Ito po mga ka-true pards. Yan, yung bilog na yan. Ito na rin yung kanyang, may libre na rin siyang case. Jelly case. Ito. Excited na ako kasi alam niyo pag iPhone, di ba? Pag iPhone, isang SIM lang. Nakakainis. Tapos pala sa iPhone masyadong sensitive kasi yung minsan napipindot ko yung apps, biglang nagda-download, yung automatic yun, nag-charge yun sa credit card ko. Kaya iniiwasan ko rin na gumamit ng iPhone kasi nag-automatic siya na naka-debit sa credit card ko. So meron siyang ito yung kanyang charger, yung ka-true pards. Malaki pala masyado yung niya, yung pinaka
ano ba tawag dito? Female socket. So ito. At meron din siyang headset. So napakalaki nung ano niya nung sa tenga niya no, na headset. Kaya siguradong maririnig mo to mga ka-troopers pag tumunog na itong mga cellphone na ito. Nandito rin yung kanyang mga warranty card, mga ka-troopers dyan, para in case na may damage yung telepono ay pwede natin ibalik, no? Kasi under warranty pa siya. Yan. So yun lang mga ka-troopers. Maraming salamat sa panonood ng video na to, no? Huwag kalimutan po mag thumbs up at i-click po ang notification bell at the same time po mag-subscribe po sa aking YouTube channel, Direct Boji Vlog, at sa aking second channel, Ka-Troopers Vlogspot. Maraming salamat mga ka-troopers sa panonood. Mga ka-troopers, salamat sa panonood sa vlog na ito. Sa lahat po ng nanonood ngayon, huwag pong kalimutan mag-thumbs up. I-click po ang notification bell at the same time po mag-subscribe po sa aking YouTube channel, Direct Boji Vlog. Hanggang sa susunod po, paalam.